Welcome to my vlog. So we're here at the top Busay, Lahog, Cebu City, and as you can see that we are at the top of the mountain. So, at this moment, mga rikas unahan, hapon ang good kaayo. Kaya, sunset mo yung yellow siya konti. So, kung arikas ibaba, makita na to ang sunset. It's beautiful. Grabe. I love sunset. Hindi kita nga dili. Kaya, sunset na mo yung yellow siya konti. For the meantime, na-overheat ang masakyan na. Kaya di po pagsaka o bukid sa mo. So, still continuing your birthday. So, asa ganito naman? Yes guys, nakabot ang video sa balay. Kaya papawala na mo ang mga 30 minutes. And thank you so much for watching this video. Bisan lang kalisod niyo ako. Init na. Kaya naman yan. Yung makina kayo na overheat. So thank God of na safe and safe. O niya, since 67 subscribers, mag-target ta og mga at least 100 subscribers tonight. Para at least maka-reach na ta sa atong ang target. And thank you. So before is 20 rin akong subscribers guys ha. Pero karon I'm never expected na 67. So sa mga subscribers ng mga 30 ka ba subscribe since last week, thank you so much. I really do appreciate it. And to all na may COVID-19 quarantine so hindi mo travel. So yun na lang guys. Sorry na lang ta. So thank you so much. And good night. Chicos and chicas, thank you so much mga karonish ngayon. Kung kinsa itong mga friends nako nga mga loyal, sa itong mga friends nako nga mga kay friend, pero sakto lang. Angel, shout out for Angel Rosales. Please subscribe to my video. Subscribe to my YouTube channel. Rowena Morados, please subscribe to my channel. Marilu ang konti, subscribe to my channel. Who else? Parang yung mga friends na doon sa mga please, diba? So thank you and bye!